Parang mayroong tinga dito. Parang ganit eh. Parang may naramdaman na naman tayo dito ah. Ang dragat, tingnan natin, baka may huli. Ay, mayroon nga. Ay, mas malaki-laki ito mga kamandaragat. May labilab. May labilab. Diyan muli. Bro. Yan. Second catch. May kasat. Mahilab-hilab. Mga kamandaragat. Yan pa lang ang tanging ano namin. Tinga ngayong ano, pangalawang baba ng lambat. Yes. Ano lang sa unahan. Ayan mga kamandaragat. Bakto ano tayo, pangking anod. Unang laot pa lang namin, magtitesting kami kung ano. Unang laot lang po namin ito dito sa ano, sa bangkao na ito. Ganito lang ano kamandaragat ring pag-aarya. Kung bago pa lang po kayo dito sa channel na to, kung nagustuhan mo po ninyo yung ano, yung video namin, i-like po, share and subscribe. Ayan mga kamandaragat, tapos na namin ibaba yung lambat. Namiss ko yung bangka na to. Ayan po. Magluluto na po yung ating ano dito cook. Ayan po. Ayan yung aming kalan. Ayan ang cook. Yeah! Unang laot pa lang po namin mga kamandaragat. Sana po ay ano, abi na mano. Yan ang aming mga ano, baon. Ayan mga kamandaragat, nagluluto na ng pangulam yung ating ano, yung ating kasamahan dito. Ano ko ito eh, pinsan na, kaibigan pa, lahat na, klase. Ulam namin baka, kaso nga lang nasa lata. Ayan mga kamandaragat, ito yung aming ulam, baka. Baka sa lata. Baka naman, baka na nasa lata. Ayan, malapit nang masunog. Ayan. Yan ang aming pang ulam. Kasya na yun sa amin. Matipid kami sa ulam eh. Dalawa lang naman kami. Sarap. Ayun mga kamandaragat, magsasaing naman. Yun na lang yung ano, yung ulam kasi isa lang ang kaldero namin dito. Pagkaluto ng ulam, huhugasan ulit yung kaldero. Sabay luto naman ang kanin. Yan. Master Chef. Kinaukaw na.
Nagsasaing nga ang bata. At kumakain na kami. Yan lang pang pagkain namin dito. Kanin at baka. Yan, kanin at baka plus gatas. Yan. Kailangan po pampalakas bumatak ay. Kailangan pampalakas bumatak ang titirahin namin. Maraming kanin at maraming gatas. Tama. Dahil mga kamandaragat. Parang nasa bahay lang mga kamandaragat. Ganito yung ano, bali ganito yung kapag hindi malakas yung alon, ganito ka kakalma yung ano, ganito ka parang nasa bahay ka lang na kumakain. Pero may ano, kung may alon, sigurado yung camera parang ano yan, parang sakay ka sa tricycle na dinadaanan rough road. Kalma yung ano dagat, kaya ganito na ano, parang kumakain lang kami sa bahay. So yun nga pala no. Sarap. Medyo malaki yung bangka na sinakyan natin mga kamandaragat, kaya kung napapansin niyo, medyo maluwang yung ano yung ginagalawan namin. Kain. Kain po tayo. Sarap ng baka naman. Sarap. Hindi nabuto nito. Sarap ng ano, ng baka na nasa lata. Malangis na. Mamaya mga kamandaragat, mga 10 PM, tataas na namin yung ano, lambat. Yun yung unang taas. At pagkataas namin, bababa ulit yun. And then, bandang mga alas 4:30 ng umaga mamaya, ulit namin itataas yung lambat. Kaya kailangan namin kumain ng ano, kung mabilis Tara, makatulog. gatas tayo. Kaya mga kamandaragat, mamaya na lang ulit kapag magtataas na kami ng lambat. Yan mga kamandaragat, let's start to batak. Ito po yung batak na walang binabatak, kundi hinihila. Hinihilang lambat pataas. Parte, pakapit ng ating tali at itatali ko rin sa tali. Alas 10 na kamandaragat, kaya ano, tataasan natin. Medyo mahaba-haba kaya ito, baka matapos tayo nito mga 11:30 na o kaya 12. Depende, pag maraming huling isda, mas tatagal tayo kasi mas marami titingahin. So yan, kamandaragat, umpisa ko na. Mapatakan na namin lambat. So, makikita nyo kung marami galing huli. Sana po maraming huli. Mayroon na agad ah. Parang mayroon na po agad ah. Diyan po nangyayari. Mayroon agad na. Taas ayan, ako panibago. Pero nila yung baba ay. Sigurado na tayo. Maganit. Kadali agad tayo ata. Mga daragat, maganit ng... Ha?
Buti lang, parang. Ayun mga kamandaragat. Parang may naramdaman tayo. Ito. Oh, ayos. Ayos. First catch. Tambakulito. Tambakulito ang tawag dito mga kamandaragat. Hindi pa siya tambakol, maliit pa eh. Wow. Galing naman. Paglagin. Yung talagtagin yan. Paglagin. Kaya mo bro. Yan ang unang huli namin mga kamandaragat. So, ayos na rin. Yan na rin masama. First Pag catch. lumaki ito, tambakol. Pag maliit pa, tambakol dito. Yeah. So, yan ang bata. Yung lambat. Parang mayroong tinga dito. Parang ganit eh. Parang may naramdaman na naman tayo dito ah. Ang draga, titingnan natin, baka may huli. Ay, meron nga. Ay, mas malaki-laki ito mga kamandaragat. May lab-hilab. May labilab. Diyan muli. Ano bro? Yan. Second Ay, catch. may kasat yung malaki oh. Saan? Yan, layo na. Second catch mga kamandaragat oh. Yan, Yeah! palaki ng palaki. Sariwang sariwa po oh. Bago lang. Matitingan na ano. Bagting ah. Ang Mas isda dito ah. delikado to. Para may tinga. Uy, meron nga. Ay, ayos pa rin, ganun pa rin. Magbabago. Tuloy pa mamalapit. Tambakulito again. Again and again. May liit pang labas mga kamandaragat. Third catch. Bangkulito. Tambakulito. Okay, sana marami tayo para ano. Matakas ng bata. Hindi lang yan pala yun oh. Palakas ng bata. Ang bata. Ayan po mga kamandaragat, tapos na po kami magtaas ng ano, ng lambat. Halos isa't kalahating oras po namin itinaas yung lambat kasi napakahaba niyan. Doon po sa tatlo wala nang nadagdag. Yan lang. Yan lang ngayong gabi. Ibababa na uli po namin yung lambat. Lilipat lang kami ng pagbababaan. Yan, good morning mga kamandaragat. Time check, 5:05 in the morning. Magtataas na po kami ng lambat. Medyo napasarap ang tulog namin kaya medyo ano na, tanghali na ito. Dapat mga 4:30 magtataas na kami ng lambat eh. So ayun mga kamandaragat, mag-start na kami magtaas ng lambat. Yan mga
kamandaragat, may napansin kami na malaki. Isa pa lang yung ibigin namin ngayong umaga. Ito pa lang yung mga kamandaragat. Ang dalawa pa ba? Yan. Mga mo ng laman. Mahilab-hilab, mga kamandaragat. Yan pa lang ang tanging ano namin, tinga ngayong ano, pangalawang baba ng lambat. Yes, doon lang sa unahan. Ayan mga kamandaragat, mayroon naman tayo nadali. Uy! Bakol! Yes. Panglima mga kamandaragat, panglimang tinga namin. Bakol ito, ito bakol. Ako na, kami. Five down. Ito naman mga kamandaragat yung ano, pangalawa naming nahuli ngayong ano, pangalawang area. Malupit pa yung nagtitinga na yan. Vlogger boy. Smile. Doon sa una. Doon sa una. Ayan mga kamandaragat, ayan yung huli namin ngayon. Dalawang medyo malaki na, tapos tatlong maliit, isang chub mackerel. Ayan. Medyo malaki na kamandaragat ng isa. Bali, lilimas lang kami ng bangka at uwi na rin. Salamat sa magandang ano, sa maganda at sariwa naming nahuli. Yan mga kamandaragat, lalagay natin sa ano, sa yelo. Kasi may baon kaming ano, yelo. Ayun, may lamig pa yan konti.
Huli na, nahuhuli pa ulit. Dalawa nga lang muna. Yo. Yan. Ang huli namin kagabi at ngayong araw.